Baka na-late lang siya. Excited pa. Hello! Happy New Year! Ayan, alive na alive. Sinong gusto ng story? Ako! Oh, alive na alive. Picture taking. Ayan. O, si Datong pwesto. Sa likod. Likod sa langkaw. Asito, mabali mo na sito. Dugay, diba? Sa ito, si Duman. Alam ka mo kanibig. Bakula ka. Bakula ka. Sige, sige. So, hindi mo ni Mama Lindo. Pag may nag-aaral kayo kay Mama Lindo, sa Earth. Anong pangalan kan bansa ta? Yan, Pilipinas. Si St. Vincent, ang pangalan man ng bansa niya, France. Sabi na po, France. Yan, Francis, ano? Siya si St. Vincent de Paul na nag-aking may-aring mundo. Tapos, pero kami magtuga, princess. Pero kami magtuga. Diba? Sa St. Vincent po, 7 ikatulo si St. Vincent. Isa rin namin ikatulo sa katuloga. Sa kuha na kayo ng karnero, ship. Ay, may picture pala dito. Ay, sipo ng dokument na nakakam. Tapos, may bado mainit. Anak kitang mga materialis, mga lipat, ay tatapos sa mga ngayon. Siya tapos na ganyan siya sa edad na 79 years old. At gusto ni St. Vincent magkatabakan po. Daw ang salit na pag, daw ang nagtatawin ng papel, ugmang kaya kinitan si Isay, si Sebungani, si St. Vincent. Daw ang kumayong kanito ng balontang kung may kaklase si Luis ang mayong balon, tinauan na
tabang o. Mag-ibon ni. Digdi po. Digdi sa. Digdi. O, pangkayap. Okay. Digdi pa. Yan, kayap. Tara,